Mga bukid, at tayo magsasangag ng alimango. Huli ni tatay. Kahapon, hindi ako nakasama pa mamandaw. Yung kabukid, samahan niyo ako. Magdikit at isangag natin yung alimango. Kailangan natin ng may kung ano pag-iintan na. Ayan mga kabukid, at luto na itong ating sinangag na alimango. Mainit! Puti lang naman yung kabukid. Kabukid oh. Alimango. Pag masipag ka lang sa probinsya, yan, may alimango ka, kabukid. Yan kabukid, at hanggang dito na lang ating video. Kung nagustuhan niyo itong video ito, paki-like o paki-heart ng ating video, paki-share and follow na din po, kabukid. Salamat!